SMNI Radio News Blast sa umaga. Mga nag-aalab na balita sa Pangasinan at Ilocos at sa buong Pilipinas. Mula sa DZRD 981 SMNI Radio News Center sa Dagupan City, narito ang inyong News Blasters. Headlines News Blast. Sa ulo ng mga balita ngayong umaga sa Timbalitan Regional. Headlines News Blast. Senior citizen sa Dagupan natatanggap ng 3,000 pesos social pension sa third quarter payout. Headlines News Blast. Bulinaw, may natatinanggap ang delegasyon ng Rojas Isabela para sa benchmarking visit. Headlines News Blast. At mga health officials at iba't ibang sektor nagkaisa para sa tagumpay ng Measles Rubella Immunization Campaign sa San Fernando City. Headlines News Blast. Mapandan LGU nagpatupad ng dagdag seguridad sa mga paaralan matapos ang insidente sa Tacloban. Headlines News Blast. At PhilHealth nagsagawa ng validation sa R1MC para sa bagong rehabilitation benefit package. Headlines News Blast. Ang Paraiso SLPA sa Lawak tumanggap ng 200 pesos na libong livelihood grant para sa pagpapalawak ng negosyo. Headlines News Blast. At PCC at DepEd pinalakas ang milk feeding program laban sa malnutrisyon at mga maggagatas na ikinabang sa programa. Headlines News Blast. PDEA Pangasinan pinalakas ang sustainabilidad ng drug-cleared barangay sa Binmalay. Headlines News Blast. At para naman sa international news, Malacanang kay Cayetano walang pagigipit sa investigasyon ng NBI sa 2019 SEA Games. Headlines News Blast. Pagsasapubliko ng tax at bank records ni VP Sara paglabag sa right to privacy, ayon sa defense team. Headlines News Blast. At Panelo pinuri ang kampanya ng US laban sa ICC. Headlines News Blast. Senate Impeachment Court pagbawas ng testigo, hindi paggarantiya ng mas maikling impeachment trial. Headlines News Blast. At batas para sa proteksyon ng mga ambulant vendor isusulong sa Senado. Headlines News Blast. At para naman sa Ronda News, tinanggap ang mga student filmmaker ng Película Agrario 2025 para sa in-person activity. Headlines News Blast. At para naman sa Sports News, Ayala, target ang Asian Games Gold at Argentina pasok sa World Cup Final. Headlines News Blast. Para naman sa Showbiz News, Luis Tomlinson babalik sa Pilipinas para sa kanyang World Tour ngayong Oktubre at Big Bang balik bansa para sa kanilang World Tour sa February 2027. Headlines News Blast. Magandang umaga Pilipinas, magandang umaga Dagupan City at sa buong Pangasinan. Ngayon ay araw ng Biyernes, ika-17 araw ng Hulyo taong 2026. Ako pong itagapagbalita, kapartner Vien Vergabinia, at huwag niyo pong kalimutan i-share at i-like ang DZRD SMNI Radio Digital, SMNI News North Luzon at SMNI Top News Luzon para sa unang detalye natin balitang regional. DZRD Sunshine Radio Report!
Libo-libong senior citizens sa Dagupan tatanggap ng 3,000 pesos social pension sa third quarter payout. Alamin na tanang balita niya mula kay Sheila Balog Sheila. Umabot sa libo-libong senior citizens ang nakatanggap ng kanilang third quarter social pension o SOCPEN payout mula sa pamahalang lungsod ng Dagupan. Sa ikatlong araw ng distribusyon ng tulong pinansyal, kung sa 942 senior citizens mula sa mga barangay ng Bacayao Norte, Karanglaan, Lasip Chico, Lumboy, Mamalingling, Pugo Grande, Salisay, Tambak, Tapuak at Tebeng ang nakatanggap ng tig 3,000 pesos na social pension. Samantala, 576 beneficiaries mula sa mga barangay ng Barangay 1, Lasip Grande, Lucao at Pugo Chico ang tumanggap din ng kanilang ayuda. Sa kabuuan, may 4,735 SOCPEN beneficiaries sa Dagupan City na nakatanggap ng kanilang pension para sa ikatlong quarter. Hinikayat naman ng mga senior citizen na gamitin ang natanggap na ayuda sa pangunahing pangailangan, lalo sa pagpambili ng pagkain. Kasabay ng payout, bukas din ang registration para sa YAKA program sa Dagupan Plaza, kung saan maaaring makinabang ang mga senior citizen ng libreng maintenance medicines na nagkakahalaga ng 20,000 pesos. Gayon din ang libreng check-up mula sa City Health Office. Isinasagawa ang maayos na distribusyon ng social pension sa pagtulungan ng Federation of the Senior Citizens Association of the Philippines o FECF Dagupan, Office of the Senior Citizens Affairs o OSCA, City Treasurer's Office. Patuloy naman ang panawagan ng pamahalang lungsod na samantalahin ng benepisyaryo ang mga serbisyong pangkalusugan at mga programang nakalaan para sa kapakanan ng mga senior citizen. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balog, ka-partner mo sa Balita at Serbisyo. DZRD Sunshine Radio Report! Bulinaw, mainit na tinanggap ang delegasyon ng Rojas Isabela para sa benchmarking visit. Alamin ang balita niya mula kay Lerna Hernandez. Lerna? Yes, kapartner, mainit na tinanggap ng pamalaang bayan ng Bulinaw ang delegasyon mula sa bayan ng Rojas Isabela sa pangunguna ni Mayor Benedict Calderon para sa kanilang benchmarking visit. Kasama sa bumisitang delegasyon ang vice-alkalde, mga miyembro ng Sangguniang Bayan, mga department heads ng lokal na pamahalaan, mga punong barangay at iba pang opisyal ng munisipyo. Layunin ng kanilang pagbisitang pag-aaral at pagpapalitan ng mga pinakamahusay ng pamamaraan sa lokal na pamamahala at paghahatid ng dekalidad na serbisyong pampubliko sa pamagitan ng benchmarking. Inaasahan mas mapapalakas pa ang mga programa at inisyatiba ng dalawang lokal na pamahalaan para sa pakinabangan ng kanilang mga nasasakupan. Ipinahayag naman ng pamahalang bayan ng Bulinaw ang pasasalamat sa pagbisita ng delegasyon at ang hangarin higit pang mapagtibay ang ugnayan at kooperasyon ng dalawang bayan sa pagsusulong ng mahusay, tapat at makabagong pamamahala. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerna Hernandez, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Kapartner News Blast! Samantala, pinagtibay ng mga health officials at iba't ibang sektor ang kanilang pagtutulungan para sa matagumpay na pagpapatupad ng Measles Rubella Supplemental Immunization Activity o MRSIA campaign sa San Fernando City, La Union. Isinagawa ng Ilocos Center for Health Development katuwang ang City Health Office ng San Fernando City ang Stakeholders Engagement Meeting noong July 15, 2026 kung saan dumalo ang mga kinatawan ng pamahalang lungsod at mga pangunahing katuwang sa kalusugan. Layunin ang pagpupulang na magbigay ng mga update sa programa. Talakayin ang mga naging resulta ng kampanya, tukuyin ang mga hamon sa implementasyon at pagkaisahan ang mga estratehiya upang maging mas epektibo ang pagpabakuna laban sa tigdas at rubella. Nagbahagi rin ang mga kalahok ng kanilang mga kaalaman, karanasan at rekomendasyon upang mapalakas ang koordinasyon ng mga ahensya ng pamahalaan, partner organizations at mga komunidad.
Bilang pagpapakita ng kanilang suporta, isinagawa rin ang Pledge of Commitment ng mga dumalo upang matiyak ang sama-samang pagkilos para sa tagumpay ng MRCA campaign. Layunin ng programa na maprotektahan ang mga bata laban sa measles at rubella sa pamamagitan ng mas organisado, accessible at tumutugong serbisyong pagbabakuna bilang bahagi ng patuloy na pagsusulong ng kalusugang publiko sa San Fernando City. DZRD Sunshine Radio Report! Mapandan LGU nagpatupad ng dagdag seguridad sa mga paaralan matapos ang insidente sa Tacloban. Alamin na balita niya mula kay Kapartner Lerna Hernandez. Kapartner Lerna? Nagdaos ng emergency meeting ang pamalaang bayan ng Mapandan kasama ang mga pinuno ng mga pampubliko at pribadong paaralan upang talakayin ang mga hakbang sa magpapatibay sa kaligtasan at seguridad ng mga mag-aaral at kawani kasunod na naiulat na aksidente or insidente sa San Jose National High School sa Tacloban City. Sa panayam kay Mayor Carl Christian Vega, sinabi nitong tutulong ang lokal na pamalaang upang madagdagan ang bilang ng mga security guard sa bawat paaralan. Kasama rin sa napag-usapan ang pagpapalakas ng seguridad sa mga gate at iba pang hakbang upang matiyak ang kaligtasan ng bawat mag-aaral. Sunshine News Blast! Nagkaroon din po kami ng emergency meeting after that incident. And tinawag ko po ang bawat principal, ang school heads, para po mag-usap-usap kami dahil po ang iba diyan ay may mga security. Sabihin na natin, yung wala mang baril pero siya po yung in charge sa gate. And nag-usap po kami at tutulong ang munisipyo para magkaroon ng security guards bawat eskwelahan. And yung proper na yung gate ng ating eskwelahan ay mga pinag-uusapan din yon kasi hindi naman pwede na maiipon sa labas ang ating mga estudyante at isa-isa pupunta sa loob. So, may mga proper po kaming na-discuss na, but we will be focusing more sa mga national high schools, yung mga secondary level na mga eskwelahan, para po sila po yung nakikita ko mas prone in terms of mga ganito. Kaya, piniprepare po natin and mayroon ng understanding na allocate po ng pondo para po sa additional security ng bawat eskwelahan. Ayon pa sa alkalde, prioridad ng lokal na pamalaan ng mga national high school dahil nakikita nilang mas nangangailangan ng mga ito ng mas mahigpit na seguridad. Sunshine News Blast! May mga proper po kaming na-discuss na, but we will be focusing more sa mga national high schools, yung mga secondary level na mga eskwelahan, para po sila po yung nakikita ko mas prone in terms of mga ganito. Kaya piniprepare po natin and mayroon ng understanding na mag-allocate po ng pondo para po sa additional security ng bawat eskwelahan. Matatandaan, naganap ang pamamaril noong Hunyo 22, 2026, bandang alas 9 ng umaga sa San Jose National High School sa Tacloban City. 3 mag-aaral ang nasawi habang hindi bababa sa 20 katao ang nasugatan na karamihan ay mga estudyante. Ayon pa kay Mayor Vega, ang mga hakbang na ito ay bahagi ng patuloy ng kampanya ng bayan laban sa krimen at iligal na droga. Tiniyak din niya na ginawa ng lokal na pamahalaan ang lahat ng kinakailangan hakbang upang mapanatiling ligtas, maayos at mapayapa ang bayan ng Mapandan. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerner Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Sunshine Radio Report! PCC at DepEd pinalakas ang milk feeding program laban sa malnutrisyon at mga maggatas na ikinabang sa programa. Alamin ang balita niya mula kay Pershila. Balik ko, Pershila.
Pinalalakas ng Philippine Carabao Center o PCC kasamang Department of Education o DepEd ang pagpapatupad ng school-based milk feeding program upang matugunan ang pangailangan sa nutrisyon ng mga mag-aaral at makatulong sa pagpapaunlad ng lokal na industriya ng gatas sa bansa. Sa ilalim ng programa ay pinagkakaloob ang sariwang gatas ng kalabaw at iba pang produktong gawa mula rito sa mga piling mag-aaral sa mga pampublikong paaralan bilang bahagi ng hakbang ng pamahalaan laban sa kagutuman at malnutrisyon. Sa eksklusibong panayam ng DZRD Sunshine Radio, inihayag ni PCC DMMSU Center Director Vilma Gagni na kabilang sa mga pinatutupad nila ang Sagip Saka Program na gawa mula sa lokal na produksyon ng mga magsasaka at sumailalim sa mahigpit na proseso upang matiyak ang kaligtasan at kalidad ng produkto para sa mga mag-aaral. Sunshine News Blast. So, tayo na po yung mamimili ng mga supplier. Siyempre, ang pipiliin po natin yung i-implement po natin yung Sagip Saka na ang ibig pong sabihin yung locally produce po yung mga farmers natin na nagpo-produce ng gatas, kahit anong klaseng gatas, basta po nakapasa sila sa mga requirements kasi po syempre ang unang iisipin po natin yung kaligtasan ng ating mga learners po na dapat yung ating co-op or association na mapipili ay pumasa po sa mga good manufacturing practices, mga risk assessment para po safe po yung maiinom ng ating mga learners. Dagdag pa ni Gagni upang masiguro ang kaligtasan mga benepisyaryo, nag-hire ang ahensya ng Food Safety Compliance Officer dahil ang gatas ay isang perishable product o madaling masira. Kaya kailangan mabantayan ang paghahanda, pag-iimbak at pamahagi nito. Ayon pa sa PCC, mas marami na rin ang nagkaka-interes sa paggatas dahil nakikita ito ng bilang sustainable livelihood para sa mga magsasaka. Inihayag din ng ahensya na isa sa mga hamon na kinakaharap nila ay ang limitadong pundo dahil isang buwan lamang sa ngayon ang tuloy-tuloy na pagpapatupad ng feeding program. Sunshine News Blast. Madami po yung nagkaka-interes dahil nga po yung gatasan naman talaga ay hindi lang siya kumbaga minsanan, sustainable siya na livelihood kasi nga yung ating mga alaga, halimbawa sa kalabaw, 10 months po yung gagatasan, yung baka naman ay 9 months. So, hindi lang siya pangminsanan, kundi sustainable dahil nga maraming araw siyang gagatasan. Ang challenge lang po ngayon, yung ating pondo ay good for 1 month lang yung ating feeding. So, saan nila ipupunta, halimbawa, 10 months nilang gagatasan, saan pupunta yung milk production nila ng 9 months? Kasi nga, 1 month lang po yung pondo ng ating gobyerno. Sa ngayon, hinihikayat ng PCC ang mga local government unit o LGU na maglungsad ng sarili nitong milk feeding program upang mas palawak ang benepisyo at mas maraming batang Pilipino ang matulungan. Tiniyak naman ng Philippine Carabao Center ang patuloy nitong suporta sa mga magsasaka sa pamamagitan ng iba't ibang programa. Sunshine News Blast. So kami coordinate tulad po ngayon, nandito po tayo sa Mapandan, Pangasinan para po empower natin yung ating LGUs na kasi nasabi ko po kanina na 1 month lang po, 30 days yung milk feeding ng Department of Education. So encourage natin yung mga LGUs na sana din po ay magkaroon sila ng program na kaparehas ng sa DepEd na milk feeding program kasi sila naman po yung constituents naman po nila yung mabibenepisyuhan. So sana po yung ating mga LGUs ay magpondo din po ng ating milk feeding program para po hindi kumbaga mapanis or may magkakaroon sila din ng continuous market yung ating mga maggagatas. Honestly speaking po, ang Mapandan ay wala po silang kalabaw. So, ang inaasahan po lang natin, hindi lang naman kasi yung ating, kumbaga, inventory ng kalabaw dito sa isang munisipyo, kundi po yung suporta ng ating LGUs. Kahit wala po silang kalabaw,
kung magpupundo sila, magkakaroon po ng pangkabuhayan yung ating mga interesadong farmers po. Tutuwa po ako personally dahil po nagkaroon po ng interest ang ating mahal na mayor na si Mayor Vega na magkakaroon po ng gatasang kalabaw dito sa Mapandan para matulungan din po ng kanyang constituent na mga interesadong farmers na mag-embark po sa ating gatasang kalabaw. Umaasa rin ng hensya na mas marami pang pribadong sektor ang may kibahagi sa pagpopondo at pagpapatupad ng mga proyektong naglalayong mapabuti ang nutrisyon ng mga bata at mapalakas ang industriya ng gatas sa bansa. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Sheila Balog ka-partner mo sa Balita at Serbisyo. DZRD Sunshine Radio Report! PhilHealth nagsagawa ng validation na sa R1MC para sa bagong rehabilitation benefit package. Alamin ang balita niya mula kay John Velez. John? Yes, kapartner, isinailalim ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth Regional Office 1 sa on-site validation ng physical medicine and rehabilitation unit ng Regional Medical Center o R1MC nitong Huwebes. Layunin ang validation at tiyakin ang kahandaan at pagsunod ng pasilidad sa mga itinakdang pamantayan para sa pagpapatupad ng Philippine Benefit Package para sa physical medicine, rehabilitation services at assistive mobility devices. Kapag naaprubahan, inaasang mas mapapalawak pa ang access ng mga pasyente sa abot-kayang serbisyong rehabilitasyon. Kabilang na sa mga maaring masaklaw na benepisyo ang physical therapy, occupational therapy, psychological services at mga assistive mobility device. Dahil dito, inaasang mababawasan ang gastusin mula sa sariling bulsa ng mga pasyenteng nangangailangan ng rehabilitasyon lalo na sa Northern Luzon. Ayon pa sa R1MC, ang isinagawang validation ay bahagi ng patuloy na pagpapalakas ng kakayahan ng ospital maghatid ng dekalidad at patient-centered na serbisyong pangkalusugan. Kasabay ng layunin ng pamahalaan na gawing mas abot kaya at mas madaling ma-access ang mga serbisyong medikal para sa publiko. Para sa Diyos at sa Pilipinas kumahal, John Velgas, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. DZRD Sunshine Radio Report! Paraiso SLPA sa Lawak tumanggap ng 200,000 na pesos na livelihood grant para sa pagpapalawak ng negosyo. Alamin ang balita niya mula Sheila Balog. Sheila? Nakatanggap ng karagdagang 200,000 pesos livelihood grant ang Paraiso SLPA para sa pagpapalawak ng kanilang general merchandise business. Layunin ng karagdagang pondo na mapalakas ang kanilang kabuhayan at matiyak ang tuloy-tuloy na pag-unlad ng kanilang negosyo. Formal na tinanggap ng samahan ng grant noong July 15 sa Mayor's Office sa harap ni Municipal Mayor Lawak, Mayor Ricardo D. Balderas kasama sina Provincial Monitoring and Evaluation Officer Francis Bustamante at Provincial Coordinator Ronald Gabriel. Nagpaabot naman ng pagbati ang mga opisyal sa Paraiso SLPA at nagpahayag ng pag-asang magsisilbing dagdag na puhunan ang grant upang higit pang mapaunlad ang kabuhayan ng samahan at makapagbigay ng mas malaking pakinabang sa kanilang komunidad. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Sheila Balog ka-partner mo sa Balita at Serbisyo. DZRD Sunshine Radio Report! PIDEA Pangasinan, pinalakas ang sustainabilidad ng drug-cleared barangay sa Binmalay. Alamin ang balita niya mula John Velez. John? Yes, kapartner, patuloy na pinaiigting ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Pangasinan Provincial Office ang pagpapanatili ng tagumpay ng Barangay Drug Clearing Program sa pamamagitan ng isinagawang orientasyon kaugnay ng mga kinakailangang dokumento para sa sustainability ng mga drug-cleared barangay sa bayan ng Binmalay noong Hulyo 16. Lumahok ang PIDEA Pangasinan sa ilalim ng pamumuno ni Provincial Officer IA5 Dexter Asayco sa sikap badak activity na ginanap sa Binmalay Training Center, Binmalay, Pangasinan. Layunin ng aktibidad na gabayan ang mga opisyal ng lokal na pamahalaan at mga miyembro ng Barangay Anti-Drug Abuse Council o BADAC sa patuloy na pagpapatupad ng mga hakbang upang mapanatiling drug-cleared ang mga barangay. Tinalakay sa orientasyon ang mga documentary requirements na kinakailangan para sa pagpapatuloy ng estado ng 19 na drug-cleared barangays, gayon din ang mga natitirang barangay na naapektuhan pa ng problema sa iligal na droga. Pinangunahan naman ang talakayan ng Provincial Barangay Drug Clearing Officer ng PIDEA Pangasinan upang matiyak ang pagsusunod
ng mga barangay at ng lokal na pamahalaan sa mga itinakdang proseso ng Barangay Drug Clearing Program. Dumalo sa nasabing aktibidad sina Binmalay Mayor Pedro Merera III, Municipal Administrator Attorney Franco Francisco, MLGOO Realisa de los Santos, mga tauhan ng Binmalay Police Station sa pangunguna ni Police Lieutenant Colonel Lester Saigo, Chief of Police, mga kawani ng LGU Binmalay at mga miyembro ng badak na pinumumunuan ng mga punong barangay. Ayon pa sa PIDEA Pangasinan, mahalaga ang tuloy-tuloy na ugnayan ng ahensya, lokal na pamahalaan, kapulisan at mga komunidad upang mapanatili ang mga nakamit na tagumpay laban sa ilegal na droga at may sulong ang mas ligtas at maayos na pamayanan. Para sa Diyos at sa Pilipinas, kumahal, John Velgas, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. DZRD Sunshine Radio Report! Malacanang, Cayetano, walang panggigipit sa investigasyon ng NBI sa 2019 SEA Games. Alamitan balita ng Malaki per Creselin Catarong. Pumalag ang ilang senator judges mula sa minority bloc sa planong investigasyon ng National Bureau of Investigation o NBI sa umunoy mga irregularidad sa 2019 Southeast Asian o SEA Games. Kasunod ito ng pag-anunsyo ni NBI Director Melvin Matibag na sisiyasatin ang umunoy 10 bilyong pisong unliquidated funds sa SEA Games, kung saan si Senator Alan Peter Cayetano ang nooy chairman ng Philippine SEA Games Organizing Committee. Sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, kinwestiyon ni Cayetano kung maaring magdulot ng chilling effect sa mga senator judges ang planong investigasyon bago ang nakatakdang pagharap ni Matibag sa Senado. Ipinahayag naman ni na Senators Alan at Pia Cayetano na maaring ginagamit ang planong investigasyon upang takutin ang mga senator judges at ilihis ang atensyon mula sa impeachment proceedings. The chilling effect is there, but am I intimidated? Wala na akong choice. Ilalabang ko na to, gagawin ko yun ang dapat kong gawin. Bumaliktad man yung sitwasyon, si President Marcos ang ini-impeach and I felt a certain way, ilalabang ko rin. Chief Justice man ang i-impeach, ilalabang ko rin. But for the record, Mr. President, go ahead and investigate. Tingin mo may mali, imbestigahan mo. But it is unfair to me and unfair to the court that kung kailan siya patatawag siya sa Monday, intimidate mo ako, hindi kita tatanungin sa Monday dahil mag-a-announce ka na iimbestigahan mo. What was the intention here? To distract the minority floor leader, who is one of only 2 lawyers right now, because our other lawyer was already carted off somewhere. So dalawa lang kami. So you wanna distract him. So ako na lang ang tatayo dito. Hindi na siya makakapag-aral. Yung ba intention? Stand up. He is distracting us from our job. As Senator Alan said, he could do it quietly. Go ahead. Ano purpose niya? Nagyayabang siya? What's the purpose? Is he trying to intimidate us not to ask him tough questions when he is our resource person next week? I do not know. May tugon naman dito ang Malacanang. Iginiit ni Presidential Communications Office o PCO Undersecretary Claire Castro sa Palace briefing nitong Huwebes na bahagi ng mandato ng NBI ang pagsisiyasat sa mga aligasyon ng katiwalian kaugnay ng 2019 SEA Games. Itinanggi rin niya na layunin ng investigasyon na gipitin o takutin ang mga senator judges sa impeachment trial. Unang-una po, mandato naman po ng pamunuan ng NBI na mag-imbestiga kung meron po silang naririnig, nalaman, na anomalya. Hindi po kailangang utusan ng Pangulo. Mandato po yan ng NBI, ng CIDG, ng PNP. Trabaho po nila yan. Bakit sasabihin na ginigipit? Tama ba yung word? Ginigipit? In-intimidate. Ang tao na wala naman na dapat katakutan ay hindi na-i-intimidate kahit kailan. Ipinaliwanag ni Castro na nabanggit ang isyu matapos umanong may magsumbong kay Director Matibag tungkol sa mga aligasyon ng korupsyon sa isang pagpupulong kaugnay ng planong pagtatayo ng NBI Academy sa New Clark City. So ito yung nabanggit lang naman sa kanya at naisumbong. Bilang isang namumuno sa NBI, kapag may nadinig na gano'n, ano ba ang dapat gawin? Isa walang bahala? Tulugan? Ignore? O imbestigahan? Hindi po ba dapat na imbestigahan hindi dahil gusto niyang manira o makadiskaril ng isang tao?
Samantala, nilinaw din ni Castro na walang kaugnayan ang timing ng planong investigasyon sa naging palitan ng pahayag ni na Senator Alan Cayetano at Director Matibag. Anya, nabanggit lamang ng NBI chief ang issue matapos siyang tanungin sa isang ambush interview tungkol sa mga kasalukuyang investigasyon ng ahensya. Patungkol naman sa posibleng pagkakadawit ni Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Vince Dizon, sinabi ni Castro na naimbestigahan na umano ito noon kaugnay ng issue at napawalang sala sa naging investigasyon. Ito ang naging tugon ng opisyal matapos matanong kung magbibigay ba ang palasyo ng garantiya na hindi ito manghihimasok sakaling maisama si Dizon sa planong investigasyon ng NBI. Ayon kay Castro, may record na naimbestigahan si Dizon at na-dismiss ang kaso laban sa kanya kaugnay ng usapin. Si Dizon ang nagsilbing President and CEO ng Bases Conversion and Development Authority o BCDA mula 2016 hanggang 2021. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, pinangasiwaan ng BCDA ang mabilis na pagtatayo ng Phase 1A ng New Clark City, kung saan itinayo ang mga pangunahing pasilidad na ginamit sa 2019 SEA Games. Kaugnay nito, sinabi ni Castro na sa kanilang kaalaman ay hindi na imbestigahan noon si Senator Alan Peter Cayetano, na nooy Speaker of the House at iba pang personalidad na maaring maiugnay sa issue. Hindi na imbestigahan yung ibang mga maaaring mabanggit. Dahil sa ating pagkakaalam, ang dating Pangulong Duterte ay nilinis na agad si Senator Alan Cayetano at the time kahit wala pang umaandar na pag-iimbestiga. So as far as Secretary Vince Dizon is concerned, meron pong record na napawalang sala siya at na-dismiss ang kaso dito. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Catherine Catarong, SMNI News. DZRD Sunshine Radio Report! Pagsasakubil ko ng tax at bank records ni VP Sara, paglabag sa right to privacy ayon sa defense team. Alam ito balita niya mula kay Jason Rubrico. Babaliwala na lang natin yung mga batas natin. Iginit ng defense team ni Vice President Sara Duterte na dapat sumunod sa batas ang pag-i-issue ng subpoena at pagkuha ng mga dokumento sa impeachment proceedings. Kaugnay ito ng motion ng prosecution panel na isubpoena ang bank at tax records ng Vice Presidente. Ayon kay Defense Spokesperson Attorney Michael Poa, hindi maaaring baliwalain ang mga umiiral na batas dahil ang due process ay proteksyon hindi lamang ng respondent kundi para sa bawat Pilipino. Pagdating naman sa due process, kailangan natin malaman, pwede ba yung mga bagay na sinasubpoena o hindi under our laws? And kung ibabaliwala na lang natin yung mga batas natin, kailangan lang natin mag-issue ng subpoena, then nawawala ng due process because the respondent has protections under the law. At again, hindi lang po yan sa respondent, it goes for each and every one of us Filipinos. Binigyang diin pa ni POA na batay sa desisyon ng Korte Suprema, ang due process ay dapat sundin sa bawat yugto ng impeachment proceedings. Ibig sabihin nun, magmula sa pag-file ng impeachment complaint sa House, hanggang dumating ng Committee on Justice, hanggang dumating dito sa paglilitis sa Senado, dapat nire-respeto and na-observe yung due process para naman sa kapakanan ng respondent. Samantala, inatras ng prosecution panel ang ilan sa mga testigo nito para sa Article 4 ng impeachment complaint. Ayon kay POA, prerogative ng prosecution ang pag-withdraw ng kanilang mga testigo. Aniya, nakatuon na ngayon ang paghahanda ng defense team sa Article 1 ng reklamo. Tinayak din ni POA na handa ang buong defense team sa pagharap sa lahat ng articles of impeachment at hindi lamang sa Article 1. Lahat naman ng articles, sabi ko nga noon, pagdating sa defense, syempre, hindi natin may iwasan na may mag-anchor for the day, etc., may assigned to do things. Pero lahat kami, we're conditioned and our disposition is that each and every lawyer in the defense team should be able to argue and to cross-examine and to stand for the defense on any given day and for any given witness. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, ako si Jason Rubrico, SMNI News. DZRD Sunshine Radio Report! At Panelo pinuri ang kampanya ng US laban sa ICC. Almitan balita niya mula kay Carlo de la Peña.
Pinuri ni dating Chief Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo ang hakbang ng administrasyon ni US President Donald Trump na magsagawa ng malawakang kampanya laban sa International Criminal Court o ICC. Ayon kay Panelo, matagal nang dapat mapigilan ang umano'y panghimasok ng ICC sa soberanya ng iba't ibang bansa, kabilang ang Pilipinas. Sinabi ni Panelo na suportado niya ang paninindigan ng administrasyong Trump na hikayatin ng mga bansa na kumala sa ICC. Aniya, kung magpapatuloy ang pag-alis ng mga miyembrong estado, maaari itong humantong sa tuluyang pagbuwag ng International Tribunal. Iginiit din ni Panelo na ang pagkakakulong umano ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ay isang halimbawa ng aniyay illegal na pakikialam ng ICC sa isang bansang hindi na miyembro ng tribunal. Ayon pa kay Panelo, nakialam umano ang ICC sa soberanya ng Pilipinas sa pakikipagtulungan ng Administrasyong Marcos Jr., bagay na kanyang inilarawang labag sa batas. Binigyang diin pa ng dating opisyal na dapat umanong mapigilan ang aniyay illegal at mapanghimasok ng mga hakbang ng ICC laban sa mga bansang hindi kasapi nito. Samantalang nagbigay rin ng mensahe si Panelo sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kaugnay ito ng aniyay naging pagtugon ng pamahalaan sa mga isyong kinakaharap ng bansa at sa lumalabas na resulta ng mga survey. Yeah, ang Pilipino kahit na mabagal gumalaw, pero pag gumalaw naman to, sigurado tanggol ka. O kaya yan ang ingatan, administrator. Kayo'y kailangan tanggapin nyo na ang katotohanan na talagang mulat sa pool, wala kayong ginawang wasto na matutuwa ang sambayanang Pilipino. And that is evident doon sa mga surveys. Matatandaang noong Marso 2019, naging epektibo ang pagkalas ng Pilipinas sa International Criminal Court matapos ipasya ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na umatras sa Rome Statute ang kasunduang lumika sa ICC. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Carlo de la Peña, SMNI News. DZRD Sunshine Radio Report! Senate Impeachment Court, pagbawas ng testigo hindi pa garantiya ng mas maikling impeachment trial. Alamin ang balita niya mula kay Pershina, Torna sa Pershina. Ayon kay Senate Impeachment Court spokesperson Attorney Reggie Tonggol, maaga pa para sabihing mapapaikli na ang paglilitis laban kay VP Sara. Hindi natin alam kung yung mga na-save natin na time for Article 4 ay gugugulin naman ng prosecution para doon sa mga ibang artikulo niya or other matters that the court. Nilinaw ni Tonggol na walang direktang rekomendasyon ng impeachment court sa prosekusyon at depensa na bawasan ang kanilang mga testigo. Anya, nasa bawat panig pa rin ang pagpapasya kung sapat na ang kanilang mga testigo at ebidensya sa bawat article of impeachment o kung kailangan pa nilang magdagdag. Para ka magluluto ka ng sinigang, kinanda mo lahat ng mga mo, pero habang nagluluto ka na, hindi lahat yun ginagamit mo. Or pwedeng kulang pa rin yung mga hinanda mo. So ganun din doon sa pre-trial. Meron na silang hinandang mga ebidensya at testigo, pero along the way, pag feeling nilang masarap na yung ulam na niluluto nila, pwedeng hindi na nila gamitin yung mga ibang ingredients na inihanda nila. Or pwede namang magdagdag pa sila ng ingredient. So ganun yung nangyayari at nakikita natin sa trial. The prosecution and the defense will have that same discretion when they each present their evidence. Samantala, sinabi rin ni Tonggol na malabo pang maresolba sa Lunes ang mosyon na ipasabi na ang tax, bank at AMLAC records ng Vice Presidente. Inaasahan pa umanong maghahain ng mga karagdagang tanong ang mga setter judges sa prosekusyon at depensa. Binigyang diin niya na hindi pa kailangan ang mga naturang dokumento sa pagtalakay sa Article 1 ng impeachment case na may kaugnayan sa confidential funds. Dahil dito, posibleng maglaan pa ng mas mahabang panahon ang mga impeachment court upang pag-aralan ang mosyon bago magpalabas ng desisyon. Wala talagang sure na sure. May expectation tayo na ganyan na mangyayari. Gusto natin na sana na isang araw lang nangyari na yon, pero dahil na rin sa agreement at request ng mga senator judges to give more time, however, hindi ina-expect natin na magkakaroon na ng ruling that day, pero kailangan nyo nang i-factor in na itong mga ebidensya na hinihingi ng prosecution ay wala namang urgency. So pagdating ng Lunes, baka
may mga bagong mga legal theories or schools of thought na naman na lumabas sa debate at baka humingi rin naman yung mga senator judges ng additional time. Matatandang hindi pinagbigyan ng impeachment court ang hiling ng prosekusyon na buksan ng BIR box na naglalaman umano ng tax records ng Vice Presidente at asawa nitong si Attorney Manasseh Carpio. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, ito si Sheena Torno, SMNI News. DZRD Sunshine Radio Report! At para sa huling balitang nasyonal, batas para sa proteksyon ng mga ambulant vendor isinusulong sa Senado. Alamitan balitang Yamlek per Faith Agustin. Tulong sa Senado ang panukalang Magna Carta for Ambulant Vendors upang maprotektahan ng mga ambulant vendor laban sa hindi makatarungang pagkumpiska ng kanilang mga paninda at mapadali ang pagkuha ng mga permit sa kanilang pagnenegosyo. Sa pagdinig ng Senate Committee on Social Justice, Welfare and Rural Development nitong Webes, binigyang diin ni Senator Erwin Tulfo ang pangangailangang magkaroon ng batas na magbibigay ng sapat na proteksyon at suporta sa sektor ng mga ambulant vendor. Ayon sa Senador, marami sa mga vendor ang nangungutang upang magkaroon ng puhunan. Kaya kapag nakumpiska ang kanilang mga paninda, lalo silang nalulubog sa utang at nawawalan ng kabuhayan. Ito po ang problema ng ating bayan. Marami po, at halos karamihan na nasa laylayan natin ay mga mahihirap. Nariyan pa, lalo na yung mga vendors, huhulihin ng mga otoridad, kukumpiskahin ang kanilang mga paninda. Namuhunan din naman yung pobre. Nangutang para pantinda ng gulay o isda. Pag kinuha, kinumpiska, paano na lang ibabalik yung puhunan niya, di doble-doble ng utang. Binanggit din ni Tulfo na may mga ulat na hinihingan umano ng iligal na bayad ang ilang vendor upang payagang makapagtinda sa bangketa. Giit niya, dapat maging patas at pantay ang pagpapatupad ng batas sa lahat. But what is happening on the ground right now, hinuhuli. Pag walang lagay sa hawkers, pag walang lagay sa City Hall, pag walang lagay sa istasyon ng pulis, huli. Pero kahit nakahamba lang siya dyan, okay lang dahil may lagay. Dapat po pantay-pantay. Dahil dito, hinikayat niya ang Department of the Interior and Local Government o DILG at ang mga lokal na pamahalaan na gawing mas simple ang proseso ng pagpaparehistro at bawasan ang mga kinakailangang permit at clearance para sa maliliit na vendor. Samantala, nilinaw ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA na may umiiral na direktiba ang kanilang pamunuan na hanggat maaari ay hindi kumpiskahin ng mga paninda ng mga vendor. Ayon sa MMDA, nakikipag-usap muna sila sa mga vendor. Ang mga kariton lamang ang maaaring i-impound kung nakaharang sa pampublikong kalsada. Kakausapin, itataboy lamang. Hindi ho kami nangungumpiska, nangunguha ng mga paninda. Most often din ang nakukuha namin yung mga sidecars, yung mga pushcart, pero hindi ho kasama ang mga paninda. So, binabalik pa rin ho namin. Pero as much as possible, hindi ho kami nangungumpiska ng mga paninda ng mga vendors kahit nasa mga sidewalk sila at mga public roads. Tinalakay rin sa pagdinig ang pagpapalawak ng social protection para sa mga informal worker kabilang ang PhilHealth at SSS upang mas maraming ambulant vendor ang makinabang sa mga programa. Nagpahayag naman ng suporta ang Department of Social Welfare and Development o DSWD at ang DILG sa panukalang Magna Carta for Ambulant Vendors. Nangako rin si Senator Tulfo na isusulong ang mas malaking pondo sa 2027 national budget para sa mga programang pangkabuhayan ng mga ambulant vendor. Ito si Faith Agustin, ang inyong citizen correspondent na guulat para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal. Ronda Pilipinas! DAR tinanggap ang mga student filmmaker ng pelikula Agrario 2025 para sa immersion activity. Alam itang balita yung like Perjan, Velga sa Perjan. Yes, kapartner, mainit na tinanggap ni Department of Agrarian Reform o DAR Secretary Conrado Estrella III kasama ang ilang opisyal ng kagawaran ng mga student filmmakers ng pelikula Agrario 2025 sa DAR Central Office. Bahagi ito ng isang special na immersion activity kung saan binigyan ng pagkakataon ng mga kabatang filmmaker na masaksiyan ang pang-araw-araw na operasyon ng DAR at mas mapalalim pa ang kanilang kaalaman sa pagpapatupad ng reformang agraryo sa bansa.
Layunin ng aktibidad na maipakita sa mga kalahok ang mahalagang programa at serbisyo ng kagawaran para sa mga magsasaka at benepisyaryo ng reformang agraryo. Ayon sa DAR, mahalagang papel ng kabataan sa pagpapalaganap ng kamalayan tungkol sa usaping agraryo sa pamamagitan ng pelikula at iba pang malikhaing pamamaraan. Para sa Diyos at sa Pilipinas, Kumal, John Velgas, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Sports News Blast. Iyala target ang Asian Game Golds at Argentina pasok sa World Cup Final. Alam niyo balita nga Carlo de la Peña. Muling kakatawanin ni World number 28 Alex Iyala ang Pilipinas sa Asian Games matapos magwagi ng bronze medal sa women's singles at mixed doubles noong 2023 edition sa China. Ayon kay Iyala, espesyal para sa kanya ang bawat pagkakataong makapaglaro para sa bansa sa mga multi-sports events tulad ng Asian Games at Southeast Asian Games. Bago ang Asian Games, sasabak muna ang 21 anyos na tennis star sa North American Hardcourt Swing, kabilang ang Mubadala DC Open, Canadian Open at Cincinnati Open bilang paghahanda sa nalalapit na torneo. Patuloy rin ang kanyang fan engagement sa Pilipinas bago muling bumalik sa international circuit. Samantala, unang nakapuntos ang England sa ika-55 minuto sa pamamagitan ni Anthony Gordon. Ngunit nakabangon ang defending champions matapos itabla ni Enzo Fernandez ang score sa ika-85 minuto mula sa assist ni Lionel Messi. Sa stoppage time, muling gumawa ng pagkakataon si Messi nang maipasa ang bola kay Lautaro Martinez na umiscore ng winning goal para sa 2-1 na panalo ng Argentina. Sa tagumpay na ito, makakaharap ng Argentina ang Spain sa 2026 FIFA World Cup Final sa hangaring mapanatili ang kanilang titulo bilang kampyon sa mundo. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Carlo de la Peña, SMNI News. Showbiz News Blast. Louis Tomlinson babalik sa Pilipinas para sa kanyang World Tour ngayong Oktubre at Big Bang balik bansa para sa kanilang World Tour sa February 2027. Alamin ang balita niya ang kapartner Andrea Santos. Bilang bahagi ng kanyang How Did We Get Here World Tour 2026, muling magbabalik ang former One Direction member na si Louis Tomlinson para na rin sa promotion ng kanyang third solo album. Inaasahan ng mga Pinoy Louis na maririnig muli nila ng live ang kanyang mga classic hits at latest single tulad ng Lemonade at Imposter sa kanyang comeback concert dahil matatanda ang noong 2022 pa ang huling performance niya sa bansa. Inilabas naman ng Live Nation Philippines ang ticket prices para sa nasabing concert kasama ang paalala na limited lang sa 6 na tickets per transaction at may age restriction din sa bawat pwesto. Dadaan rin sa 3 serye ng pre-sale ang ticket selling ng nasabing concert simula July 27 bago ang official general on sale nito on July 30 sa pamamagitan ng Ticketnet. Samantala, inanunsyo naman ng YG Entertainment na kasama ang Manila sa Big Bang 2026 to 2027 World Tour na pinamagatang XX Cosmos at magsisilbi rin itong celebration para sa kanilang 20th anniversary sa music industry. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na magper-perform sa bansa ang tinaguriang Kings of K-pop gamit ang kanilang bagong 3-member lineup na binubuo ni G-Dragon, Taeyang at Daesung. Bagamat bumisita na sina G-Dragon at Taeyang para sa kani-kanilang solo concert last year, matatandaan naman na huling nagtanghal sa bansa bilang buong grupo ang Big Bang last 2015 para sa kanilang Made World Tour. Sa ngayon, wala pang inilalabas na official details ang YG Entertainment para sa ticketing prices at concert dates ng kanilang much-awaited comeback concerts sa bansa. At yan ang hatid namin sa inyo na Showbiz News. Once again, this is Andrea Santos, kapartner nyo sa Showbiz Chikahan. At bago pa tayo magtapos, tunghayan pa natin ang Sunspeaks sa mga oras na ito. Tayo ay nasa bagong daigdig kung saan ang Ama ang namamahala, ang hari at tanging ang kalooban niya lamang ang natutupad. At bago po tayo tuluyang magtapos, binabati po namin ng maligayang kaarawan ang ating pinakamagandang veteranong co-prod at anchor, Tita Elet Mor Briguera. Happy birthday po, Tita! And also, binabati ko rin. And also, binabati ko rin si, Chara Atim. Happy birthday, Chicana! Happy birthday!
At dyan na po nagtatapos ang Sunshine News Plus Morning Edition ngayon ay araw ng Biyernes, ika-17 araw ng Hulyo taon 2026. Maraming salamat sa management sa pagkakataong mga paghatid ng balita at serbisyo mula sa DZRD News Center at sa co-pilot ngayong umaga Kapar Jeff and Kapar Tan at sa ating station manager Kapar J. Mendoza. At blessed po morning po sa ating pinakamamahal na pastor, Pastor Apollo C. Kibuloy. Ako po yung tagapagbalita, Kapar Vian Vergabinya, at abangan niyo po ang mga susunod pang programa. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sumainyo ang mga nag-aalab na mga balita sa SMNI Radio News Blast. Samahan kami muli sa paghahatid ng mga balita sa loob at labas ng bansa para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.